Mga Lods, magandang hapon po. Ito ay luluto po ko ng limpo. Limpo. Inihaw sa kawali ito. Hindi sa uling. Apat na piraso lang. Bukas ang natira nito ay iluto ko naman sa uling. Ulam sa hapunan. Yung mga ayaw mausukan, ito yung gagawin nyo. Sa kawali nyo lang iluto. Ito. Walang kahirap-hirap tulutuin.